Malung din. Taga-Sagor, Bapak Lopez. Katay kagagawan.
Shout out guys. Yun, tapos 5 pesos na finance. Wala, umatras? Matras? Oo. Nakita kompleto na eh. Soriano, the by Soriano. Okay na? Okay na? Soriano. Kita Rosa. Okay, go! Hari ini Bapak kali
Last
Say
na po tayo. This is the third quarter. De La Rosa. De La Rosa. Hindi ko semua. Pinaliwa. Ayun. Prospect ng Soriano. Gusto Soriano. Terus mana? Good. Oh, terus mana? Soriano ke Soriano. Bola. Good, baik bola. Sama ba? Ball on number 19. Menjual De La Rosa. De La Rosa terus perlu. De La Rosa mulai. Basket 24. Pushing power. Ada M1. Barangkali De La Rosa. Bola. Soriano. Kemudian akan ditergali. Oke, kita. Oke. Respect inbound. Berbagai media. Soriano. Number 6. Oi, po para Balon number 7. Felipe Soriano. First. Personal foul. Bye-bye, Lopez, basketball.
alun. Tatlo dalawa. Kita na ba? Sabi ko siya tayo. Okay, parang makinasam lang. Ano na eh? Makinasam. Hoy! Terus mak, terus mak. Wala ko rin. Nasa sa pagmas, ito, matalas, ang mataleret, marami. Okay, sabi nyo tayo. Okay, ito yun. Mas marami, mas pwede rin lang. Ito, pagkain niya siya. Press, masyadong malalim. Magandang laban. Masarap mag-video dito. Ang daming manunood. Ang daming pang highlights. 15 seconds to shoot. Gonzales. Pumasok. Kaaraan nyo ha. Come on, guys. You can put down the book, guys. Hey, get us. Ano ba si Mr. Mia? Proba lang yan. Alikol! Alikol! Pag tumakas ang paa, ang intentional, bubuyan. Bubuyan ito. Good! Sordano! Jump! Pumasok! Barangay Spirit! Asisenyo ng Jokes Radio! Masarap! Kahit walang chicken! Shout out sa Barangay Gawad na Mabel Lopez ito. Si Gagawad Shout dito. Gusto mo na Gibaus, manager ng West. Manager ng West. Unang mo kasi. Kaya tamay. Nagtanay mo ba ito? Sama-sama. Ha? Gawad, papay mo si ano, gawad. Kasi, lagyan ko lang.
Let's draw. 3. And the draw for 3. Soriano, coba ikut. Soriano, Soriano, para Soriano ni. Soriano, apa sih? Devera, kita play ya. Aku Devera, nah. Ibu, dan gue Control for 3. Ayah, Gio Vigano against Beto. Nice break. Second personal foul. 30 fouls. Ano lang tayo guys? Isang bayan po tayo. Para sa susunod. Meron na rin tila. Just down. Number 19. Again, personal foul. Okay, substitution tayo. Tawagin niya na. Sino po? Ini Soriano. Hindi kasi ano ni, di ba videoan? Tawagin niya na. Okay. Lalabas si Mr. Soriano. Pamasok si Mr. Pinira. Pumasok! Ayun! Iisa na lang! 55 seconds!
Gitu, Ali Rais. Inspirasi.
naman pag sinadya mo rin yun. Meron naman kung tayong clarification yan. Okay. Ayan, masisila pa. Grabe, baiti. Sakto pa sa araw. Ayan! Number 3, holding down. Uling ka kay Ray. Matakasan mo ko yan. It's your first personal foul. Makakalusot kayo ha. Pistaan nyo yung ball para kay Gonzales. Ayan! Nakalusot! Hindi makalusot si Mr. Piluspana. Dalawa ulit ang kalawatan. Magandang laban ko. Okay, mag-live kayo. Maganda yan. Maraming mga panood. Maraming maganda ang laro dito. Nice! But best. Kaso hindi pumasok. Parang natin. Third ball. Hit at the head. And a 2 shots. Para kay Mr. Best. First drop is ang pamangkin ni Sige Perez. Lasso, wala pa rin. Sibera, si Guzman, nasilaw sa araw. Set to shoot, bola untuk paus. Yung players, pamunta nyo na lang po dito sa harap. Lahat po yan nakakasin. Okay? Salamat. Wala, push. Kita-kita naman. Meron ng advantage. Number 6. Ngayon. 7. Third personal foul and second team fouls. Okay.
Soriano. Lucy Perlas, malakas. Juliana, 21 best. Terasa. Soriano, bagaimana perasaan di Filipina? Soriano, Perez, Sindao, Soriano Maren, Soriano, Perez, live ball, pakai pintu po, time to shoot. Gonzalez. 5. Kapan? Okay, number 7 is your second personal foul. Kaya po nakuha niyo yung bola kasi pinagdala yung pumunta niya. Tapos pinapakapas. Kasi sa blocking foul, hindi sa football. Wait lang. May referee tayo dyan. Ray, kaya ba? Kaya? Okay, kaya daw. Match with Japan. Original. Okay, substitution muna tayo.
Lopez. Set out. May araw. Yung araw masilaw yan. Araw, silaw. Bye-bye Lopez! Yung bye-bye Lopez, wala na problema. Ang Grand David, meron kang isa. Again, ulitin ko. Headings are a penalty. Tatlo, ang kalamanan ng Grand David. Okay guys, good luck. Both teams. Good luck po. Ipakita po natin yung sportsmanship